Ang ibabahagi kong kwento ay ang aking tunay na karanasan na naganap noong ako ay nagtatrabaho pa sa isang pabrika ng tela. 2 dekada na ang nakakalipas sa lugar ng Marikina. Sir Nebb, itago mo na lang po ako sa pangalang Romeo. Isa akong weaver sa nasabing pabrika. Lubhang malaki ang pabrika na pinapasukan ko. Maraming iba't ibang departamento. Ilan sa mga ito ay spinning, warping, printing, finishing at weaving. At sa weaving po ako naka-assign. 10 makina ang ino-operate ko sa weaving department, kaya medyo mahirap. Gayunpaman, kinakaya para sa pamilya. May isa na kasi kaming anak noon ng asawa ko. Hirap talaga kami, dahil nung panahon na yun medyo sakitin siya. Isang beses lang ma-ospital, talagang patong-patong na agad ang utang ko. Sa trabaho kong yun, kalimitan ay lagi akong nakikipagpalit ng shift. Gusto ko kasi ng night shift, dahil walang gaanong among nakabantay. Tanging supervisor lang, at ang isang shift in charge ang nagmamasid sa amin para maayos naming magawa ang aming trabaho. Walang gaanong sumisita. Maraming nakikipag-unahan na kasamahan ko na makipagpalit sa akin nang malaman nilang nais kong mag-night shift. Nagtataka ako, dahil ako nga gustong-gusto ko ng night shift, samantalang sila atat bitawan ang schedule na yon. Ang rason nila, takot daw sila sa multo, lalo na kung magba-brownout. Halos wala kang maaaninag na liwanag kung mag-brownout sa ganoong kalawak na pabrika. Tapos ang katabi mo pang weaver ay nasa 11 makina ang pwesto. Medyo may topak kasi ang generator doon. Minsan kapag nag-brownout, inaabot ng ilang segundo bago sumipa ang generator. Siguro nasa humigit kumulang 20 metro ang layo ng weaving machine na dapat kong i-operate. Mabuti na lang kapag biglang mag-brownout, ay pareho kayong nasa boundary ng makina nyo at walang problema doon, para bawas takot na rin. Aantayin mo lang sumipa yung generator, tapos makakalabas na kayo na maayos. O yan, pirmado na ako ha, wala nang bawian. Sabi ko sa isang kasamahan ko na nakipagkasundo na magpalit kami ng duty. Ayaw niya raw mag-night shift. Siyempre naman, ayoko na magpanggabi ulit magmula nung naranasan ko yun. Kaya sige, sayong-sayo na ang night shift. Tumawa ako sa sinabi niya. Parang di ka lalaki, Brad. Guni-guni mo lang yun. Hindi ko pinaniwalaan ang mga kwentuhan ng mga kasamahan ko. Kahit pa seryoso ang mga mukha nila habang kinukwento ang mga karanasan nila sa loob ng pabrika. Marami nga rin nagsasabi na hindi nawawala ang multo o bantay sa isang gusali, lalo na kung ito ay esensado o malakas na ang kita. Hapit nga ang trabaho namin nun, 6 a.m. to 6 p.m. at 6 p.m. ang shifting ko. Ibig sabihin maraming mga orders na dapat tapusin sa lalong madaling panahon. Tandang-tanda ko pa ang araw na yon na nagpabago ng buhay ko at mananatiling masalimuot sa akin na nag-iwan ng kakulangan sa isang bahagi ng aking pagkatao. May 1 at holiday noon. Pumasok ako dahil naghahabol ng production ang pabrika. At isa pa, double pay. Malaking bagay din yun, pandagdag sa sweldo. At saka naisip kong may utang pa nga pala ako sa nirerentahan kong bahay. Kaya call ako na pasukan ng holiday. Isa pa, parang mabilis lang ang 12 oras kapag night shift ako. Maganda naman ang kondisyon ng mga makina ng mga panahong yon. Minor trouble lang at kayang-kaya ko nang gawan ng paraan. Gaya ng gasgas sa rapier at konting kaskas ng sandpaper ay okay na. Madali kong namamanipula dahil nasanay na rin ako sa trabahong ito. Bandang alauna ng madaling araw, abot-abot na ang paghihikap ko, kaya minabuti kong maglakad-lakad hanggang makarating ako sa warping section kung saan ina-align ang mga sinulid na narorolyo sa malaking beam, at ito naman ang ginagamit sa weaving machine. Minabuti kong uminom muna ng tubig sa cooler na nakapwesto sa gilid ng warping section para mawala rin ang antok ko. Pero
parang may kung anong puwersa na humatak sa akin para mapadpad ako sa warping machine. Biglang tumahimik yung lugar. Parang nawala sa pandinig ko yung mga ugong ng makina. Bigla ring lumamig ang panahon. Hindi mo aakalain na kasagsagan pa ng tag-init ng mga panahon na yon. At doon sa warping machine, nakita ko yung tatlong piraso ng sinulid na naputol habang umaandar ang naturang makina. Nang bahagyang mapaangat ang mukha ko, isang babaeng nakamasid sa akin ang nakita ko. Mahaba ang buhok at nanlilisik ang mga mata na walang kakurap-kurap na nakatitig sa akin. Punong-puno ng dugo ang mukha niya. Parang nanlamig bigla ang buong katawan ko. Tanging sa isip ko na lang kinausap ang sarili ko. At parang kinakausap din ako ng babae, gamit lang ang isip niya. Habang tumatagal, napapansin kong nakangiti na siya. Pero hindi pa rin nawawala yung nakapangingilabot na itsura niya. Maya-maya nagsalita siya. Kunin mo yung sinulid. Kunin mo yung sinulid. Paulit-ulit na para bang inuutusan niya ako. Para akong na-hypnotize nang damputin ko yung tatlong sinulid na naputol. Habang titig na titig sa babaeng dahilan ng paninigas ng buo kong katawan. Mabilis ang mga pangyayari. Hindi ko na namalayan na unti-unti na palang sumasama sa mga naka-align na sinulid yung kamay ko. Kasamang umaandar sa pag-ikot na malapit sa beam ng warping machine. Namilipit ako sa sakit nang maipit ang mga daliri ko. Sumigaw ako, pero nararamdaman kong nagkabali-bali na yung mga daliri ko sa makina. Walang kapares ang sakit na naramdaman ko nung mga panahon na yon. Sakit na hindi ko pa naranasan kahit kailan. Ang bawat himaymay ng katawan ko ay nagwawala. Ganon din ang puso at utak ko. Umiikot yon at tila sasabog na ang mukha ko sa sobrang sakit. Pulang-pula na ang katawan ko dahil sa dugo ko na tumatalsik. Nawawala na ako sa ulirat habang naririnig ko yung malamig na tawa ng babae sa warping machine. Natutuwa siya habang unti-unti akong pinapatay ng makina. Sigaw ako ng sigaw at humihingi ng tulong. Kinakapos na rin ako ng hininga dahil patuloy pa rin na kinakain ng makina ang mga daliri ko. Halos wala na akong maaninag nang dumating ang pamilyar na mukha ng aming supervisor at sinubukan akong tulungan. Pero wala rin siyang magawa kaya humingi na siya ng saklolo. Pagkatapos nun ay biglang nagdilim ang buong paligid. Nung mga oras na yon, nararamdaman ko na talagang hindi na ako magtatagal. Dahil alam ko napakarami ng dugo ang nawawala sa akin. Napapikit na lang ako at tuluyan nang nawalan ng malay. May 2, alas 10 ng gabi, nang magmulat ako ng mga mata. Bumungad ang nag-aalalang mukha ng tatay ko at ng asawa ko. Tinanong ko siya, "Nasaan ako?" Maluhaluhang sambit ng tatay ko, "Huwag ka munang masyadong magkikilos, anak." Agad akong sinugod ng supervisor namin sa isang ospital dahil nga sa aksidente. Ganun na lamang ang panlulumo ko nang malaman kong pagkagising ko ay putol na ang tatlong daliri ko sa kaliwang kamay. Yung hinlalaki, hintuturo at palasingsingan. Yung tatlong yon ay tuluyan ng naputol dahil nga sa pagkakaipit. Bigla ko na namang naalala yung babaeng nakita ko nung gabi na siyang dahilan kaya ako nadisgrasya. May kung anong puwersa sa tingin niya ang humila sa akin para damputin ang naputol na sinulid doon sa umaandar na makina. Halos isang linggo rin ako sa ospital. May mga dumadalaw akong kasamahan at kinuwento nila sa akin na hindi ako ang unang naaksidente doon sa warping section. May nauna pa sa akin at ganoon din ang nangyari. Parang may nagbabantay daw dun sa machine. Palagi siyang nag-aabang ng mabibiktima. Mas mapalad nga raw ako
dahil daliri lang ang naputol sa akin. Yung unang na aksidente, umabot sa braso ang pinsala, dahilan para putulin ang buong braso niya. Dahil sa pangyayari, hiniling ng supervisor na pabendisyonan yung pabrika para na rin matigil ang samot-saring nararamdaman ng mga empleyado doon. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin malimutan yung itsura ng babaeng yun. Sabi ng ibang mga kaempleyado ko, ang babaeng yun ang kauna-unahang nagbabantay sa section na yun, doon sa pabrika ng mga tela. Yung mga matagal nang nagtatrabaho doon, may kinikwento sila tungkol sa isang babae na naaksidente sa lugar na yun. Hindi raw siya sa mismong machine na yun na aksidente, pero doon mismo sa lugar na yun. Hindi ko na sila kinulit kung anong dahilan ng pagkamatay ng babae sa makina. Dahil kung ano man yun, wala na akong pakialam. Ayun nga, nag-resign din ako sa factory ng tela. May nakuha naman akong pera kahit papano, kasi nga oras ng trabaho ako nadali. Pero kahit gaano kalaki pa yun, minsan napapaisip ako. Nakakapanghinayang talaga yung nangyari sa kamay ko. Kasi ang laki ng naging epekto nito sa akin, lalo na sa paghahanap buhay ko. Matapos mangyari yun, talagang naintindihan ko na kung bakit ganun na lang ang takot nila sa night shift. Pero napaka-unfair naman ng babaeng multo na yon. Hindi ko naman kasalanan na naaksidente siya. Ganun din yung isa pang magtatrabaho doon na naaksidente. Ang nangyaring yun ay aksidente. Walang may gusto nun. Hindi na niya dapat ipasa yon sa ibang tao, na ang hangarin lang naman ay makapag-uwi ng dagdag na kita para sa pamilya niya. Gusto ko lang po ibahagi itong karanasan ko noong gumagamit pa ako ng ipinagbabawal na gamot. Nangyari po ito ilang taon na ang nakakaraan. Hindi naman sa pagmamayabang, may kaya ang pamilya namin. Dahil sa mga magulang ko na OFW noon sa Italy. Lumaki ako sa poder ng mga tiyahin ko na sa bahay namin nakatira. Dahil suportado sila ng mga magulang ko, ay batas ako sa pamamahay namin. Hindi ako tumutulong sa mga gawaing bahay. Umaalis at umuwi ako kung kailan ko gustuhin. Hindi ko naman sinasabing pinabayaan ako ng mga tita ko. Pero hindi nila ako masaway dahil palasagot ako. Aaminin kong naging bastos ako sa kanila. Ang tingin ko kasi sa kanila noon ay mga kasambahay at bayaran ang serbisyo nila. Kaya wala silang karapatan na sabihan ako. High school ako noon pero nagsasyabo na ako. Marami akong pambili dahil malaki ang allowance ko. Minsan nang lilibre pa ako ng mga kaibigan kong gumagamit din. Sa tuwing loaded na loaded ako noon, kung ano-ano ang nakikita ko. Naranasan ko noon na makita ang girlfriend ko na naaagnas sa muka. Takot na takot ako noon, kaya hinampas ko siya ng sangkalan na kahoy sa gilid ng ulo. Naospital noon ng girlfriend ko at kamuntik na akong ipakulong ng parents niya kung hindi lang ako minor. Dahil doon, pinarihab ako ng mga tita ko. Wala akong nagawa noon kasi pati parents ko halos itakwil na ako. Nung nasa rehab na ako, kahit tumigil na ako sa paggamit, may nakikita pa rin ako. Parang withdrawal symptoms ba? Doon sa kwarto, may bintana na natatanaw ko yung gate ng rehab. Madalas kong makita roon sa may gate na may babaeng mahaba ang buhok na labas-masok. Pero yung babaeng yun, hindi niya binubuksan yung gate. Lumalagpas lang siya. Doon siya nagmumula sa may puno sa loob ng center. Tapos, lalabas yun ng gate. Akala ko nung una, dahil lang yun sa mga residue ng droga sa katawan ko. Pero kahit nakailang buwan na ako roon, nakikita ko pa rin yung babae. Kaya kinuwento ko sa isang nurse. Marami raw nakakakita dun sa babaeng yun.
pasyente, o kahit mga doktor mismo, ay nakikita siya. Magmula noon, lagi ko nang inaabangan kung magpapakita yung babae sa may gate. Hanggang sa lumabas na ako ng rehab, nakikita ko yun. Kaya sigurado na akong hindi yun dahil lang sa droga. Mga ilang buwan din akong matino, pero hindi nagtagal, balik uli ako sa dating gawi. Pero downers naman ang tinitake ko nun, para makatulog lang ako. Hindi ko na kasi makayanan yung mga nakikita ko. Kahit hindi ako loaded, eh nakakakita ako ng mga kaluluwa. Mga kaluluwa na parang nakasakay pa sa mga tao. Para akong nagka third eye. Kapag nakatama ako, eh nagkukulong na lang ako. Wala na akong pake sa paligid ko. Isang araw eh niyaya ako ng isang dating kakilala. May bago raw siyang ipapasubok sa akin. Sama naman ako. Nagdala pa ako ng malaking halaga nun. Dahil expected ko na namamahalin ang bagong item na tinutukoy niya. Nagulat na lang ako. Nasa isang fellowship niya ako sinama. Asar na asar pa ako nun. Kaso nung nagsisimula na silang mag-share at mag-preach, doon ako napaiyak. Namalayan ko na lang na nagsasalita na rin ako ng mga naranasan ko. Magmula noon, unti-unti kong nahinto maging ang paggamit ng downers. Wala na akong nakikita ng mga kaluluwa. Sabi kasi, mga demonyo yun na nagpapakita sa mga naliligaw ng landas. After ko makawala sa bisyo, ay nagsorry ako sa mga tita at parents ko. Ngayon, okay na ang samahan naming magpapamilya. At hinding-hindi na ako ulit gagamit ng droga. Ang kwentong ito ay tungkol sa anak ng kapitbahay ko. May autism po kasi ang batang yon. Actually, hindi na siya bata. Pinatilyo na. Pero yung isip niya parang sa bata pa rin. Kung hindi ako nagkakamali, nasa 16 na si Fritz. Pero itong pangyayaring ikukwento ko ay noong mga 5 years old pa lang siya. Pinakiusapan ako ng nanay niya noon na mag-alaga sandali kay Fritz at sa ate niya. Dahil pupunta siya sandali sa palengke. May lagnat noon si Bea, yung ate ni Fritz, kaya hindi maasikaso yung kapatid niya. 8 years old lang noon si Bea, pero napapagkatiwalaan ng mama niya sa pag-aasikaso sa kapatid niya. E di ayun na nga, umalis na si Aling Percy, yung mama nila. Natutulog noon si Bea sa kwarto nila, tapos si Fritz naman nasa crib. Malikot kasi siyang bata, kaya kailangan na nakakulong sa crib. Meron siyang improvised na crib nun na angkop sa edad niya. Tanghali na nun at hindi pa dumarating si Aling Percy. Kaya nakialam na ako sa pagpapakain sa magkapatid. Una kong pinakain si Fritz. Habang sinusubuan ko siya, ay panay ang lingon niya sa mga laruan niya sa crib. Tawa siya ng tawa habang palingon-lingon sa mga laruan. Hinayaan ko na lang. Kasi alam ko nga yung kondisyon niya. Pagkatapos, si Bea naman ang ginising ko para kumain. Dinalhan ko lang siya sa kwarto nila. Kaya naman daw niyang kumain mag-isa, kaya hinayaan ko na lang din. Si Fritz tawa pa rin ng tawa. Paglabas ko sa kwarto nila, nakita ko yung mga laruan niyang stuffed toy. Nasa lapag na. Tinapon niya. Pupulutin ko na sana para ibalik sa kanya. Kaso bigla siyang sumigaw. Nagulat ako. Kaya napalingon ako sa kanya. Galit na galit yung mukha niya. Tapos nandidilat yung mga mata sa akin. Natakot ako sa kanya. Noon lang ako nakakita ng bata na sobrang galit ang nakaemosyon sa mukha. Hindi ko na lang pinulot yung mga laruan niya. Tapos lumayo na ako sa kanya. Bumalik uli yung saya ni Fritz. Tinignan niya yung mga laruan niya sa lapag. Tawa na naman siya ng tawa. Kinuha niya yung isa niyang stuffed toy. Tapos binato ulit sa lapag. Para siyang hihimatayin sa katatawa. Maya-maya bigla siyang huminto.
Mula sa mga laruan niya sa lapag, lumakad yung paningin niya papunta sa sofa. Paakyat sa dingding, para siyang may sinusundan ng tingin. Pagtingala niya sa kisame, tumawa na naman siya ng tumawa. Grabe na yung kilabot ko nun. May nakikita yata siyang hindi ko nakikita. Kinilabutan pa ako lalo. Nang mula sa kisame, biglang bumagsak ang paningin ni Fritz doon sa mga laruan niya sa sahig. Kitang-kita ko talaga na gumalaw yung stuffed toy niya. Parang nabagsakan ng kung ano, tapos nagsilbing kutsyon. Maya-maya, may kung ano na namang sinundan ng paningin si Fritz. Yung tingin niya, parang palapit sa akin. Pero sa sahig naman siya nakatingin. Napatakbo talaga ako nun, palabas ng bahay nila. Lalong tumawa yung bata. Hindi ako pumasok hanggat hindi dumarating si Aling Percy. Natakot talaga ako kay Fritz. Pagdating ni Aling Percy, sinabi ko yung tungkol sa anak niya. Humingi siya ng pasensya sa akin. Tapos sabi niya, ganun daw talaga yung anak niyang yun. Minsan nga raw magugulat na lang sila na may naririnig silang bumabagsak sa ibabaw ng kung ano-ano nilang muebles. Tapos tatawa si Fritz. May mga kalaro raw yung bata na siya lang ang nakakakita. Sanay na raw sila. Hindi na lang daw niya sinabi sa akin na ganun nga. Kasi alam niyang tatanggi akong samahan yung mga anak niya. Tama naman siya. Tatanggi talaga ako. Malay ko ba kung ano yung mga kalaro ni Fritz? Siguro hanggang sa mga panahong ito, kalaro pa rin sila ni Fritz. Kasi minsan kapag napapadaan ako sa bahay nila, naririnig ko pa rin siyang tawa ng tawa. Pero minsan gusto kong isipin na mabubuti sila. Dahil nandyan sila para samahan si Fritz. Kasi hindi natin totaling maiintindihan ang mga may kondisyong kagaya ng kay Fritz. Gusto kong isipin na may sarili silang mekanisim para makaramdam pa rin ng saya. Kahit karamihan sa paligid nila, pinagtatawanan ang kondisyon nila.